apat lang kilo ka nila eh. Buwang nga. Oo, kilo pa ba? Oh, may limasag dali. Ikaw? Yung ano naman? Kain na. Libre? Bakit nandito ka nakatingin? Parang mas matataba pa yung ano. Tsura mo. Init tsura. Inom daw ng tubig. It's so red. Ano mo yan? Niti and Rosie. What is this? Is kagat-kagat. Okay. Kaon la. Kaya kay. Basi malit lang sila sa alas 4 kaya mag-pinusip pa sila sa ano. Huwag niyo itapon yung ano niyo, Beta. Yan, kupa na aso ha. So, last one. Naubos na. Bakit? Hanggang mo daw? Yapain. And then one. Naubos na gid ang laman ba? Oh. Okay na kang. Ako na lang nag-video. Oh, sige. Ano ito kainin ko? Yeah. Payat eh. Oh, yun lang. Pakipindot mo yung pula ka. Pindot mo.